Yun mga boss, so may panibago tayong gagawin dito. Hyundai Accent 2020 gasolina. So problema ni sir ay kung nakikita nyo susunog daw ng ignition coil, ano? So si sir ay taga Bulacan. Ngayon re-repair natin yung ECU kasi nung bumili siya ng coil, yung lumang coil sa kabilang nilagay niya dyan nasunog. So ito yung bago. Ayan. So yung luma sa cylinder 3 nilagay niya sa cylinder 2, nasunog pa rin. So ECU tayo mga boss, pa-cluster ito, mag-repair tayo. I-scan ko muna. Ito yung code nyo mga boss. Ayan, no? So hindi ko na kung makita sa camera, no? Ayan. So dahil dyan sa wala yan, so tingnan rin natin, no? So sa ECU tayo papasok diretso. Sir, pakipatay mo na. Nakalasin na natin to. Yun mga boss, nakalas na yung ECU. So ito yung i-repair natin. So tanggalin ko lang to para mabuksan na natin, no? So buksan ko muna to, tapos update ko yun. Shoutout yan sa lahat na nagpapa-shoutout mga boss, no? Pasensya na, hindi ko kayo maisa-isa. Medyo marami sa YouTube at saka sa Facebook. Yun lang, thank you. Ito na mga boss, nakalas na natin yung ECU ng Accent na 2020. So ito yan. Okay, so misfire problem. So marami natin nagawang ganito. Ay si sir ay ayan, no? So ito yung case ang gagamitin natin. Yan, ito yan. So si sir ay taga San Jose del Monte, Bulacan, no? Pumunta lang dito sa atin para ipagawa yung problema niya sa palyado. So repairing ko lang muna, tapos nyo kayo mamaya. Yun, so tapos natin ma-repair mga boss. Ito yung tinanggal natin. Yan, so okay na siya. Testing na natin ngayon. Tapos ikakabit na natin yung ECU doon sa unit, ano? Tapos ikakabit na natin yung mga ignition coil. Titingnan natin kung meron pang problema, no? So ito, dito tayo. Wala tayo dun sa loob ng repair na natin mga boss. Dito lang tayo nagre-repair, no? Kasi kita nyo naman marami pang nakaano dyan. So 1, 2, 3. Tapos ito, pakita ko sa inyo. Yan, so ito yung unit. Tapos ayun pa, no? So ito naman si Suzuki Ertiga mga boss, bagong lating lang ito kagabi. So dinala na sa akin yan. Ganyan na, walang dashboard kasi may problema yung electrical ng aircon. So titingnan natin yan mga boss, no? So dinala na sa akin yan, wala na dashboard yan mga boss. Galing na rin sa pagawaan ng tropa din. So okay, buuhin ko lang muna yung ECU, tapos update ko kayo. Yun, so yan, kakabit ng mga boss yung ECU. Tapos mamaya titingnan natin, parin natin ng coil dito, no? So titingnan ko lang yung sample kung magkapareha sila doon. Yung mga boss, so nakabit na natin yung computer box. Tapos naglagay na natin ng bagong ignition coil. So wala pang tornilyo yan, ano? Ito yung kinabit natin na ignition coil mga boss. Ayan. Tapos yung code kanina, ayan, ito wala na. Ayan yung 0 na. Ayan mo. So start mo sir. Tingnan natin kung may ano pa, kung mayroon pa siyang misfire dito mga boss. Dapat may pumuputok-putok dyan. Ayan. So stable na. Nawala na yung check engine. Tapos iangat natin to, dapat may pumuputok-putok dito. Ayan, angat natin. Ayan, o. Okay. Ayan mga boss. Ayan, so parts and repair tayo mga boss, ano? So may piyesa tayo dyan. Dito na rin pumunta si sir sa atin bumili ng ignition coil. So ayan na mga boss. Okay na, solve ng problema ni sir dito.
Tapos pwede na sa bumiyahe kasi ito ay panghanap buhay ng mga boss, ano. Yun lang, kung may problema kayo mga boss sa computer box, lalong-lalo katulad sa natin na susunog yung ignition coil, tawag lang kasi number, diyo kayo message kayo sa Facebook page natin mga boss na Ace Work TV. Yun lang, thank you.